Sa iba pa nating balita, isinagawa sa Barangay Pozorrubio, Barangay Malasin, Pozorrubio ang malawakang paglilinis ng Angalacan River bilang bahagi ng programang Rivers for Life o ang Recognizing Individuals, Institutions Towards Vibrant and Enhanced Rivers program ng Department of Environment and Natural Resources. Sanib-Pwersang ang mga kalahok mula sa iba't ibang opisina at samahan kabilang ang mga residente na voluntaryong nakiisa sa layuning buhayin, pasiglahin at panatilihing malinis ang mga ilog, sapa, kanal at estero sa bayan. Bahagi ito ng paggunita sa National Climate Change Consciousness Week at National Volunteer Month na naglalayong palakasin ang diwa ng volunteerism at aktibong pakikilahok ng komunidad sa mga gawaing pangkalikasan. Ang Angalacan River sa bayan ay kabilang sa mga adopted water bodies ng Pangasinan o sa Pangasinan sa ilalim ng Adopt an Estero or Water Body Program noong 2023. Samantala, nanawagan ang Menro Pozorrubio sa lahat ng residente na makiisa sa kampanya at makibahagi sa mga gawaing efforts ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.